Good morning mga katol. Good afternoon, good evening kung anong oras ka man nanonood niyan. Napakainit kasi ng panahon. Tapos hindi mo alam kung ano yung pwede mong gawin sa bahay. Minsan maboring ka. Minsan boring na. Walang magawa. Tapos hindi mo alam kung saan ka pupunta, saan ka dululo. Sobrang init ng panahon. Hindi mo na alam kung saan talaga. Saan ka ba? Silong ng mangga, sa mall, sa puno ng kamatis, kamyas, ampalaya, ano, more or less isa lang nasa isip mo, magbabad sa swimming. Tara, samahan niyo kami. Today is our first family reunion day. Hindi natin labis maisip na magkakaroon tayo ng reunion na ganito. To gather and share some moments with each every one of us. Kahit sa totoo lang magkakalapit-lapit kami, pero minsan di namin maharap sa dami ng trabaho, obligations, responsibilities sa mga pinaglalaanan ng dapat na oras. And foremost, bago mo paglaan ng ibang bagay, dapat hindi mo nakakalimutan yung pamilya mo. Kaya yan, samahan nyo kami sa mga adventures ngayong araw. Tilaok Pamor. Good morning! Gising na! Morning! Ayun na nga, inabot na kami ng 11 o'clock. Bali, nag-aantay kami ngayon kung ano yung mga isasakay, mga sino yung sasakay. Uuwi siya ng bahay kasi may nakalimutan. Bali, ito. A few moments later. Hi! Hi guys! Welcome to our first vlog! At ito kami sa family reunion! Montage. Hey! Hello. Hi. Hi! Hi, hello. Okay. Bali, papunta na kami. Inabot kami ng tanghaling ngayon kasi daw, nasiraan yung truck. Bali, magdadalawang balik kami ngayon sa mismong site. Ayan, unang batch kasama yung mga pagkain. Tapos sila, mga ibang gamit. Tapos mga lolo't-lola namin para may magbantay sa pagkain. May mong daan. Medyo magulo lang kasi. Maligo ka dun. Ang ganda. Ang ganda. Saan ito? Ayan. Hello. Karni. Hello. Po. Ay! Sorry! Yan! Wakto. Saan ito kaya siya? Ayan. Ihawin pa yan yung karni na yan. Tapos papakita mo mamaya kung ano mga Video! Hi! Bali, babalik kami nga sa bahay, may naiiwan. Yung mga second batch, babalikan namin. Kaya pa yung sasakyan, hindi ko nakita. Ano yan? Video? Medyo kararating lang namin. Bali, mainit kasi ngayon, nabot na kami ng alas 12. Hey yo, what's up? As you can see, medyo maingay dahil wala akong external microphone. Alam mo naman, poor lang tayo. Sobrang hirap kung di na ako poor, 3 na lang.
tol, bali short video lang kasi medyo maingay dito. Tapos may makaka-copyright tayo dahil may nakanta sa video. Kaya yun yung pinsa ko nakanta. Dahil medyo malapit tayo katol. Nakikita niyo ba yan? Tatawid ako dyan sa gitna. Dala-dala ko yung camera ko. Go! Hello, sa gitna ako. Ano masasabi mo? Hindi kayo punta kayo dito, maganda. Gigi. Yan, mother ko naka. Ay, Lola. Ha? Damit ko yan? Hatid sa inyo ng SM. Lola Jane ng konting interview. Anong masasabi yun na nandito na kayo sa first day niya natin? For the very first time, syempre masaya. Dahil umpisa pa lang ito. Tuloy-tuloy na ito. Para Yun. kapandin ng family. Esoy Loren Clan, masaya kami. Although hindi kompleto, pero andun pa rin yung masaya. Yun. We're looking for upcoming second anniversary reunion. Kumusta Kiloy? Narasan na alabalot. Kurang taga mag-iman video. 3 days wajalad YouTube ya. Katol manaya. Sa Aguilar Style. Oh. What's up? Kami ngayon sa Dito din ako. Hi, hello. Bye. Oh. May kalaban tayo na mataan doon sa dulo. Kakain na tayo. The long wait is over. Kayo matanda, Milagring Oro at Family, Kulanda. Ayun sila. Milagring at Nino Family. Ayan sila. Nagdidaligan Family. Daligin. Aida and Jao Family. Nandito kami. Ayan. Manuel and Hilito Family, Kulanda. Okay. Elvira and Evito Family. Robert and Gina family. And Duganda meeting family. Okay, on the way. Let us bow our heads. Diyan ka rin naman. Ang Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Ama, sa araw na ito na binigay niyo po sa amin. Binigyan niyo po kami ng isang napakagandang regalo sa araw na ito. Bagamat wala po ang iba sa amin ngayon at wala na rin po ang aming minamahal na si Anay Loring at si Atay Isoy. Pero alam po namin, masaya po sila ngayon kung nasaan po sila ngayon. Nandito po sila na nakikisaya sa amin sa araw na ito. Alam po namin nandyan po sila. Sinusubaybayan kami sa aming pang-araw-araw na ginagawa at sa aming mga pamilya, sa lahat po ng mga miyembro ng pamilya ng Reparib and sa lahat po ng mga in-laws. Napakaganda po ng binigay ninyong regalo sa amin. Ito po yung araw na hindi matatawaran o mabibili ng anumang halaga. Dahil nandito po kami ngayon, yung mga mahal naming pinsan, mga tiyo-tiya namin na nagkaloob ng kanilang oras. Binigyan niyo po sila ng malakas na pangangatawan at masayang mga puso upang kami ay magkaroon ng isang magandang pagsasama sa araw na ito. So ang lahat po ng ito ay ibinabalik po namin sa iyo, Lord, ng siksik, liglig at umaapaw at nagpapasalamat kami sa mga blessings na ito, lalong-lalo na po sa mga naghanda ng pagkain na nandito sa aming harapan ngayong umagang ito, naming pagsasaluhan na magiging abono ng aming katawang lupa upang paglingkuran ka, Panginoon. Lahat po ng ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kamusta mga katol? Sasaya na sila pagkatapos nga kumain, nagsiswimming na sila. Tapos sasaglitin ko lang tong pagsasalita ko kasi medyo maingay talaga. Kasi wala nga akong extra camera. Tapos eto medyo ang init. Masaya yung mga bata, ang sarap po na ng mga videos. Share ko nga lang no, kanina habang kumakain ako, napansin ko sobrang daming pagkain. Ganun siguro kasaya pag mas marami yung makapunta dito pag kumpleto. Kasi yung feeling na halos hindi ka makakain dahil sa sobrang saya mo. Dahil masaya ka, nakikita mo yung mga bata na umingiti, tatawan ng tawa, naliligo. Although naliligo naman talaga sila sa mga bahay-bahay. Pero iba yung ngiti nila ngayon magkakasama kami lahat. Kudos sa sa Riparip Clan. Talagang napakaingay dito mga katol. Ayun, may mga nagsisigawan pa rin hanggang dito. Tapos hindi ko alam saan ko ba isisingit ng video na to. Basta nag-enjoy kami. Ayun o, nakikita nyo, basa na yun. Basa na. Bali, maliligo na tayo. Masaya. Ayun, kasana naman. Enjoy lang, enjoy. Yung guys, nalagyan ng tenga yung tubig ko. Kasi ayun, nabaliktad ako sa salbabidang hawak ko kanina. Medyo humahapon na, tapos magpapalaro na raw sila. Ayan oh. Palaro na. Ayan na, palaro na. Takbo mga bata. Takbo. Ayan, palaro na. Hey mga katol, pagkatapos kong mag-swimming, napagtanto ko na hindi pala ako nakapag-sunblock. Nakalimutan. Ay, nako. Iitim na naman ako. ₱1 coin magiging 100 na barya. Ayun. Mayroon. Nalap ko lang. Hindi ba? Baka iba yun. Ikaw nakakuha, Les?
tanda ko yung yung serial number niyon meron. Yun o, isang daan. Ano sasabihin? Ano sasabihin? Ano sasabihin? Ah? Ano sasabihin? Ano sasabihin? Ano sasabihin? Welcome po sa aming hello po. Masaya po ako, pero malungkot po ako. Bakit? Bakit? Ano po? Wala pong pagkain, walang chaser, wala pang alcohol. Oh, ba't may naglalaba dito? Piga! Puspos mo! Figure mo! Oh, pawin na! Sagad mo yung... Number 11, Janelle. Number 16, I see Jen. Okay, ang number 18, I see Sol. Then, ang number 41, I see Charlie. It's me. Number 35 goes to Mirna. Number 39, Anut. I see Makoy. Ang number 24, I see Desiree. Ang number 13, I see Nana. Okay, number 27. Ala, si Nash. Ang 37, I see Mama Chow. Ang number 2, I see Kaya. Ang number 17, I see Jan Jan. Number 22, I see Abel. Ang number 4, I see Ali. Ang number 32, I see Casey. And ang number 9, I see Kylie. Number 6. Wow, lovely. Ang number 28, I see Adi. Okay, number 31. Piyok. Okay, number 8. Nathaniel. Number 26. Dalin. Number 12. Jana. Ang number 36. I see Ate Milagring. Number 15. Wow! 38. 38 to. Okay, si Nana Rose. Wow! Kia! Ano sasabihin natin sa sponsor? Si Tita Merly! Thank you! Yan, so ready na, bis na, uwi na tayo maya-maya. All in all experience ko ngayong outing, napakasaya. Gusto ko nang magsalita ngayon kasi hindi ko ma-express yung feeling ko na nandito ako sa parte ng Riparip family. Nandito ako na nakakapag-swimming, nakakakain, nakakapagpasaya ng ibang bata kahit sa mga simpleng paraan. Ito, yung mga moment na ganito na pagkakataon dapat chini-cherish nyo. Kaya dahil kahit anong mayari sa buhay natin, sila at sila lang malalapitan natin. Ang number one, kapamilya natin. Kahit anong mangyari, Riparip for life. We're looking forward para sa mga susunod pang events. Tapos, huwag nyo na rin kakalimutang mag-like, share, comment, subscribe. Tapos, i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa latest video. Subscribe!